Wow, wow, wow. Ayan. Municipality of Katubig. Grabe ang ganda. At yung kanilang may karabaw talaga, oh. Grabe. Hello po, maupay nga. Ayan, pwede makasulod. Maestro Waray po from Laoang, Northern Samar, vlogger from Laoang. Yes. Welcome to Katubig again. Hala, grabe ang gaganda ng mga ano nila dito. Hala, sino may magawa ng mga ganeri? Mga farmers, association, Ayan, oh. Alam niyo ba kung anong purpose po nito? Para po pag may more blessing. Akala ko parang pag may kalaban niya tumundog doon, Pwede rin, magkarasi-kasi, maabat ka mo may kalaban niya na datong. pwede din Ayan. sir. Ayan, may mga ano din sila dito, mga gulay-gulay, tapos Alarm. yung pinakamagandang mai-offer po ng Katubig po, ma'am. Marami po yung magandang Bukod sa inyo ha, bukod sa inyong mga kagandahan, marami po yung may offer ng Katubig. Number 1 po yung may offer ay yung BB. Ito yung ayan, oh. commodity namin na Yung- sagana talaga sa Katubig. Uy, in fairness, ang kagandahan po sa kanilang bibi, hindi po siya tatlo. Ayan, oh. Paborito ko po yan kapag nagagaway po tayo ng Katubig. Marami po yung product namin dito. May BB na pinakgang at saka hilangan. Pinakgang. Nairaya kami saan pinakgang. Pakgangin mo kami. Ready to cook na po, sir. Ready to cook. Ayan, oh. Guys, doon po sa mga kababayan nating Nortehanon, libot po kayo dito. Nang hinayang ako na konti lang yung mga tao ngayon. Mamaya po. Anong oras po madalas na Mga dinudumog? Tapos mga nights. Hanggang sa gabi. Yes po. Tapos Hanggang 12 minsan. malaki naman po yung binta ninyo, Ay, ma'am. malaki na po. Hala. Grabe, ang dami po nilang ano dito. May mga gulay, may mga saging. Yung mahilig sa saging talaga, oh. Itong saging talagang hindi na uubos mula doon hanggang dito. Kasi masagana talaga ang Northern Summer sa saging. Akala ko man nga, ang mga taga Northern Samar, mahilig sa saging. Daw gabi. Ayan. Mahilig din po, sir. Ayan, oh, may mga patula, may mga prutas-prutas, at may mga tinitimos na bag. Ano ba yan? Huwag kang maghudag, ako lang to. Ayan, oh. Siyempre yung Lodi kasi nakita na. Ala, oh, ang gaganda nyo dito. Oy, para sa din ini siya third place. Float po. Wow, congrats. Thank you, sir. Di kan may ang price iton? Yes, sir. Hoy, barato man. Wala pa kasi serious, sir. Wala pa. Pwede. Ayan, ang Dito patron. pa yung ibang products namin, ang masarap na egg pie. Ayan, mabalyo kami At sini. saka masarap Tapiran na yung egg buko pie. Ang egg pie ay 220 lamang. Tapos yung buko pie is May kadong pa 220 200. din. Sige, inga ang pinakamasarap sa doon sa egg pie at saka buko pie. Silang dalawa, masarap. Opo. Kapag mayan mix, Pwedeng mix. hala sige, una ito na. Tapos sir, Sayo la. andito naman yung Sige. Uy, grabe, may egg pie sila dito. Ang dami-daming mga mahilig sa ganito. Tapos meron din kami sir, OB pie pero tomorrow na, Hala tomorrow. sige, kahit yan lang muna. Okay. Balik na lang kami din dito. kami sinarungsong. Wag na yan na sinarungsong. Sinarungsong kami doon sa Adaw Gabi kami sa balay, Sir, may sarungsong litos kami. na fresh. Ayan, oh, may mga grabe ang ganda po dito May sa inyo, litos ma'am. na sapat. Ayan. may litos na Ma'am, kayo yung coordinator dito? Mga mga step lang ng Grabe. Ang ganda po ng napaka-unique po ng inyong kubol. Ayan, mabaysay. Ito sir na salad. Oo. Oo, Vegetable salad. kabaysay. Ayan, may rice coffee daw dito. Asan dyan? Andito sir. Ayan. May original. Uy, may doon po sa cream. mga may rice coffee dito. May rice na kayo, may coffee pa kayo. Ay, iba talaga. Ayan, no. Tapos, ayan. Grabe. Mag-uko talaga mga taga-Katubig. Created. Ito sir, lubid din. Ayan, no. Sa mga mahilig maglubid sa inyo. Ang atsara. Huwag lang kayo maglubid ng ng kapitbahay, iba na 'yun. Ani yung good ko na nabiliban ko niyo talaga ini nga kubul, mabay siyang pagkagawa. Freebies kayo? Hoy, punta na kayo dito, may mga pa-freebies sila dito. Huwag na kayo. Wow, wow, wow. Wow.
Municipality of San Roque. Ayan, no? Ang dami nilang ano dito. Ayan na, oo. Hi, sir. Pwede makasulod? Sige, sir. Ayan. Ang daming mga paninda nila dito. Sunod ka, sir. Maestro Waray from Lawang Northern Samar po. Hello. Ayan, oh. Ang dami-daming mga yes, mga taga San Roque. Ang daming mga produkto nila dito. Hala ka ba, isa ka-creative nila, oh. Ayan. Ito, oh. Ang ganda. Pwede maglibot nga, di? Ayan, no? Hala, balyo na ka mga di. Oh, kabay sa san kanda mga ano. Kabay sa didisan. Amla niya gipipinilak nga kuan. May ngayon inigamit. Nasa na nga ran? Tayok. Ano ba yan? Nga tayok. Ginuuli la ini dito sa magsaysay. Ginuuli. Hala. Ayan, no? May mga ano din sila dito. Ito, oh. Wow. Ang grabe. Ang gaganda ng ano, oh. Tapos ayan, oh, may tibod. Ini ang kauna-unahan ng Frigidaire San Bugos ng Kalibutan. Anyara sini Tibugidaire. Ayan, guys. Tapos may mga ang dami-dami mga itlog, tikang pa dito. Magpaki-itlog talaga ang mga Nortehanon. Ayan, no. Grabe, ang dami nilang produkto dito. Pati may cook pa dito, oh. Hala. Ini ako antikan ini sa San Roque tayo ni. Gibabaligya tayo ni Niyo, binibenta din ninyo. Magkano yung isang set? 6,000. 6,000. Wow. Barata, no? 6,000, dalawang ano na. Tapos isang long, tapos isang kulang na sindihan tanduay. Ayan, no? Ito yung isa sa pinakamaganda nila ano dito. Itong mga basket na sir, pwede mag-ask? Gawa sa ano po ito? Yes, oo. Ayan, oh, ang ganda. Tapos may sarang mga t-shirts. Ayan, no? Ang baysa sinakanda mga konsot sinidihan. Mga locally made from San Roque. Ayan, shoutout po sa lahat po ng mga taga San Roque. Grabe ka baysay. Saan sir ang patron sa San Roque? August 15, 16. Hala, nasunod lang yan sa 17-18 kami. Pwede ba nakgas nga to sa San Roque? Pwede, sir. Ayan, shoutout po sir. Bakit may gusto kayong i-shoutout sa mga taga San Roque, yung mga kamag-anakan ninyo? Sa lahat ng mga taga San Roque. Ayan, shoutout sa mga taga San Shoutout Roque. din sa mga lahat mo mamili. Bisita lang po kayo sa San Roque. Ayan, yung mga ex ninyo. Pili po kayo. Oh, Yung mga ex. wala pa akong ex. May asawa na po ako. Ayan, nandito yung team ng San Roque. Hi. Pwede sa'yo magpa-picture? Ayan, guys. Uswag pambuhan. Uswag pambuhan. Ayan, ang lalaki ng pakwan ng pambuhan. Grabe. Pakwan pa lang, ulam na. Maupahinga ko, lop. Pwede makasulod. Magkulaw kami, mag-promote kami sa mga products ng pambuhan. Ayan, ang gaganda ng mga sadok. Sadok. Nasa yung Tagalog? Sa lukot, ayan, no? Salakot. Salakot ba? Pag hinhinay mo, magiging salakot na, ano ba ini? Ang ganda, oh. Quality po yung mga ano nila dito. Ginagamit ng mga warriors. Ayan, saging na naman, oh. Hi hi team pambuhan, pwede po kayo mag-hi. Hi naman kayo diyan. Grabe ang gaganda ng ano, ang ganda ng design ng ang ganda di-design, mabaysay, ang pusti pala. Boundary ka na. Hi na ni yung mga local products. Ito, nigo. Po naman waray naging tutugon. Hala, oh. Peanut butter. Ito. Ang gaganda ng mga ano nila di. Yung packaging mabaysay. Oh. Safe, diri po ka mahulog kung masugad nga gintadihan na nga matapsi. Ayan, no.
Tagalas. Mabaysan yung mga packaging. Ayan, guys, balyo na ka mga di. Grabe. Mangluluya kayo sa dami ng pagpipilian ninyo. Ayan, oh. Kabaysay. Oo. Thank you, Pambuhan team. Salamat sa iyo. Mapasok didi nga. Mapasok talaga kayo. Siyempre, maalusuos pa ang panahon. Mapasok ang pagkarawat sa Maestro Waray Facebook and YouTube channel. Ayan, Facebook hanapan. Thank you po. Wow. Hi. Pwede makasulod? Grabe. Las Navas. Hi mga taga Las Navas. Hala, grabe. Adi. Hello po. Kabay sa inyo, didi ka organize iyo. Ayan, no. Mayroon sila ditong, pag bumili kayo dito ng luya, hindi kayo manluluya. Ayan, may sitaw. Yung bisiner namin sir, yan o. Alin? Yung sinarongso sa Pinas. Ini. Yung sa amin na Babas only. As in, tikang ni sa Navas. Yes. Di kang ganito yung pagkaka-creative ng pagkagawa, oh. Saan talaga sa'yo paghimo? Samantala, ito dito sa mga sinarungsong ginlikid la. Ayan, no. Ang ganda din ng mga packaging nila. Oo, kabaysay. Hala. Shoutout po sa lahat po ng mga taga Las Navas, Northern Samar. Sir, kailan po yung fiesta sa Las Navas? December 7 and 8. Pwede po mamatron ito, sir? Pwede manakgas? Manakgas. Lager ka sir? Yes, Maestro Waray from Lawang, Northern Samar po. Ikaw maestro wala? Yes. Ayan. Guys, ang dami-dami pong mga ano nila dito. Ho. Locally made po ito from Las Navas. Kagbaysay, ho. Samantala, ito dito sa balay nga mga ginsusungula mga swad sini, ho. Pwede nga yan, himuon siya sin kuan. Oo, grabe. Tapos hipid niya ang bunay, ho. Ayan, shoutout po sa lahat po ng mga taga Las Navas. Sir, baka may gusto po kayong i-shoutout ng mga taga Las Navas. Ma'am, baka pwede po kayong mag-shoutout. Ay sa mga taga Las Navas, support our Local products. local products. Ayan.